When we speak of the uh, timing of the National Sunday Law, kalim lang na. But if, you, uh, if you, we want to have the analysis and the timing of this, this is it. Uh, when global governments will unite in one force because of the uh, pandemic infestation in the world and different kinds of calamities, according to Ellen G. White, matabo one by one. Then the people will be forced to consult with the omens, and there uh, false religious leaders, and they will, they will give a wrong advice that this is the result of Sunday breaking. And then even the United States of America, the government of America, the friend of the day people, America is a friend of the day people because of our mammoth institutions in America, hospitals. Universities, colleges, and many things in the United States. Kilala. Ha, ah, dito ka sa Los Angeles, mag-isiling ka nga Adventista ka, taas noon na yan. Yeah. Kaya dito, bisan din ka umatubang sa Glendale, dito sa San Bernardino, kundi dito sa heart of Los Angeles, Ardang Elinji White Memorial Hostel. Hmm, nga bisan, ang kontra ni Pacquiao nga bakser, sino itong, Carlos, ano to? nagdonate sa cancer building treatment cancer treatment building kay ang iyang nanay drug and, trade. and the governments government people in the US mahilig sa Adventist hospital kag sila ang nagagastos sa Loma Linda Medical Center by the millions of dollars yearly It is because ang American scientists and cosmonauts and astronauts dira nagaa aamo ng ila By now, when I visited again the uh, Loma Linda Medical uh, University, ang government sang US, sa US nag-appoint sa isa ka Adventist scientist nga abo bag design sa jetary needs sang mga Amerika sa mga Amerikano. Adventist ang nag-design karon sang ilang gitari. Ang lumalinda kagang ang scientist ng Adventist. De amigo nila ang government. Amigo ay ang, ang, ang Adventist kag government sa US. Amigo hay. But in this case, kung magsunod-sunod ang mga calamities nga hindi na masolo, solo, they will be forced to follow the demands of the people power. Kung ang tanan nga federal states mag-unite sa US, walay mahimo ang presidente sa White House. And then, National Sunday Law will be declared. Okay, morning timing. Pag ma-declare siya, wala man na ah. At least you cannot buy and you cannot sell. Mulang na. So ang imong right sa pagpa-hospital, ang imong right to be heard sa korte kung may kaso, ang imong right, wala na tanan. Ang imong right sa imong cellphone, wala na na kay mautod ang imong communication, ilan na i-close ang imong pa? Hindi ka na, pwede makagamit cellphone. Ang tanan nga human rights mawala. Why? Because America will fulfill her role in prophecy in Revelation chapter 13 to become a global dictator. Oh, Wana. And America cannot do that if they cannot control the world. That's why all nations in the world nagatangla karon sa America sang Only China, Russia, Korea, North Korea, ang Because they are militarily and economically superpower. China is a superpower in Asia russia is a superpower in europe america of course superpower is a global superpower that's it but huh? how about the others the european countries are pro-americans most likely mm. and then the asian countries are pro-america because that is in the prophecy that america will become superpower that is the program of the pro of prophecy. When they will declare that, then other nations in the whole global community will follow according to the example of the United States, including the Philippines. And then that declaration in the, in the American continent will contaminate the whole world. And the national Sunday law in America will become international. Sunday law, ISL. Okay? First, economic embargo. Then, kay sige-sige ang kalamidad, second, imprisonment. Kag sinong bilang goon? Basahan niyo wala ang mga writings, write-ups, parties na kay may degree, degree, ang second degree, imprisonment. Ining mga pastor, amuni unahon, Sinong itudlo nyo? Kundi, Pastor, amo nang natabo pag cross nila sa Jordan. Sinong gintudlo? Ang mga pare. Sige, una. <laughs> Gabaha pa. But you know, tandaan ta to ha? O sige ha, kami man lagi na pauna, pasan pasan nila ng Ten Commandments, tapak nila sa tubig, kay pating tubig, nahadlok na magdiritso, nagpile up na lang pa ibabaw. So nahubas ang tubig. Ang nag ang balakid o kung nagbara, nga hindi sila makaabot sa land of promise, nadula, nakatabok sila. Bro, dali lang, balik ta. Sinong ginpauna? Kita mo na. Amo na sa kanyon? Pag-abot sang tiyon. Pagkatapos, amo na pangatlo, death penalty. Ang death decree, medyo mapait-pait na siya. Pero, By that time, close na ang probation. Before the close of probation, God will allow His people to be battered with persecutions. But may mga provisions naman imabasa eh, mabasa sa spirit of prophecy. Ang mga tigulang din na makasarang, God will allow them to sleep. Ang mga kabataan, God will allow them to die. But during the resurrection morning, mabasa git, ngakwaon sila sa mga anghel kag ibalik sa sabak sang ila-iloy. That is clear. So ano ang kahadlukan? Wala naman sing dapat kahadlukan. Da? So ang mabilin gid lang atong mga hard-hearted nga makaatubang sang grievous situation sa kalibot, during that time. Kag ang mga pastor, kaluluoy gila nimo. Namulayan pa sila sa distrito. Akigan ka pasang conference magsayop ka. Pag-abot sa distrito, kigan ka naman to. Pag-abot sa persecution, ikaw naman ay paunahon. Why? Kagit mahimo. Pero at the end of the day, tanan kita, magsingkit hallelujah. Because at last in the final day, nalambot agit man ang langit noon nga banwa. That is an inspiration for the Seventh-day Adventist people. So Kalimte nyo ng mga six-six-six, mga microchip, mga vaccination nga may imo ka nga buaya nga sumbi kalimti nyo na injection ka kung gusto mo ah uh, kag ang mga economic embargo kun may kwarta ka this time kag gusto ka maghatag ha, hatag ka kung hindi man hindi man wala, wala sing maforce mo. Patindo ka sa dako ka yung, uh, establishment, patindo ka samtang wala pa si Kristo. Makabulig ka pa sa church, ang ganan siya da ba? oh. kung gusto ko mag full-time sa missionary, you full-time, you go full-time as a missionary. Gusto kang magnegosyo, hindi ka, mag hindi ka maglahog-lahog. Mga Adventista, If you want to do business, hindi ka maglahog-lahog, to do nga negosyo, In ang negosyo bala yung hundreds of millions. Kay para makabulig, makatabang pa. We do not encourage We encourage you to go business. Kinahang lang tani ang tag-iyasang mga negosyo, mga adventista. Oh, lantawa ba lang, lang hinimu kung diin kita nakulang? Dapat ang secretary of education sa Philippines, Adventist mo. Because we have schools and universities and colleges and the, and the elementary schools. O kung di man ang Secretary of Health sa Philippines, dapat Adventist. We have the hospitals. May ipakita agad kita sa kalibutan ng ebidensya. Dapat ang Secretary of DSWD, Adventista. We have the Adventist Community Services. We have the ADRA. Ha? Nga-nga wala napatay pa si Big Big nga tani, i-appoint ato siya nga undersecretary. asik uh, sick or you sick, associate secretary or undersecretary. Napatay man. Hindi takaintindi kung anong mga <coughs> plano sa, sa piyaksin na. Pero, siya tani ito. Ara ah, gid ko pamati nagkilita kami day uh, secretary Bautista. Ang DSWD secretary sad to nagkato sa Cebu karon si Kuana si Tulfo Erwin. May pamangkot lang ko nga wala pang masabat hasta karon. Nga ang hasta subong mga Adventista wala yang makasaka sa posisyon sa government. Hindi man na elective position, appointed appointed na siya. Tani, ina In nga mga posisyon, maski isa lang, da, maski secretary of education na lang, aton ah, tanya na mo. Abi sa sunod, kung may Adventist nga mag-run, tabahangin niyo. Ano kay kung isa prejudice kita sa politika? Pero once magbuto ka, politiking na na. That is already political process. Pag magbuto ka, hindi ka mag gusto nga may kandidato ka, pero kung mag, magbutohay nga, mabuto ka. Insakto ang mga saksi niyo ba? Kay wala agad sila bisang gabuto. Pero may loopholes gapon. Kay kuno kung magbuto ka ba si magkurap ang kandidatong ginbuto mo? O gani, pero pala bayad sila sang buhis. Wala nila ginbuto, pero kung may magdaog to nga kurap, ginapakao nila ka buhis. Nila. Oh, you see? Ang Adventista, wala sina nagabuhis, nagaboto O galing, pag-abot sa tion nga, may arak kita nga mga dapat sa political. Kaya man ang ministry, sari-sari. sari, sari, -sari. Kung ikaw pastor, gospel ministry ka. Kung layman ka, gospel ministry ka. Kung maestra ka, maestro ka, educational ministry. Ha? Kung polis ka, police ministry. Damo mga polis ka, adventista ba eh? Police ministry. Kung diin ka sina, that is your ministry kung politiko kang Adventista, that is your political ministry. Because, kung congressman ang Adventista, you will bless the Congress. Ang tanan na devotional imuna. oh, tapos, ang mga senador na mga kongresmen, ma mo sila. Halimbawa, ma-travel sila sa malayong presiden president sa Philippines, ma-travel sa layo. Silingon mo, Ops, sandali lang. I will bless you before you you go out of the Philippines. Malipay sila sina. Kita mo si Bongbong Marcos. Ang first niya nga uh, gabinete nga meeting, nangita siya sa pastor. Kung sino ang ma Ay wala. Nag volunteer na lang si Sarah. Bumaayo gali mga muyo si Sarah. You see, they need pastors, ministers of Adventists sa Congress. And they need our people is Congress. Gapinalibog kita no sa ACS fund. Kung may Adventista dito, minilyon ang budget. Budgetan mong ACS. Budgetan mong ACS para, hindi madali i-liquidate kaya nagkato sa ACS, may, may ikuan ng church. Tagaan mo man ang iban eh, nga church. Pero budgetan mo ang 70 Adventist ACS organization. I think you understand me. Okay, kalimti nyo to. Basta, amo lang tugon ko sa inyo. This is not a political campaign. Pero, may kamatuuran bala ini. Subong, hindi kita impluensyado Gapon sa Malacanang. But, kung may ato dito sa Malacanang, God will open the door to have an elite ministry in the Congress. I think you understand me. Okay. Now this time, I would like to appreciate the uh, host church, huh? because we are now ending our uh, um, our seminar, one day seminar here, and uh, the uh, hours left aton ipatungod ipatungod sa open forum. This time, pwede na kamo makahatag sa inyong mga opinion kag sa inyo mga mga palamangkutanon. Salamat kaayo sa inyong endurance sa pagpamati hang, hasta karon. Uh, talang to kayo na sa aga, uh, sa aga ang English nga delivery because of our global audience. So that makakatch man sila sa mga balita nga dapat nila mabatian. Pero sa buong hapon, this is uh, like a family fellowship na lang because, because kita na malandi. Okay, you can ask questions and clarifications if you need be regarding sa mga lectures, pati na ang wala ma-lecture. Now I officially open the table for general open forum. Okay, first question. Sige. Uh, Sige. Pastor, okay, Pastor James, I have two questions. Yes. First question is. Uh, because of this pandemic, uh, should I continue my my uh, theological studies in CPAC, or it's not necessary now? The answer is yes. You know, education does not uh, respect age. If you want to, yeah, I was I was uh, I was supposed to be fourth year, but because of the pandemic, I stopped because this, there was evacuation there. Uh, the answer is yes. Okay, but if you will, uh, if you are, are planning to employ, the answer is no. You're planning what? If you are planning to em to be employed ah. as a pastor, the answer is no. No, no, I, I cannot I... advise like that because. I, the, I, don't, I don't need it because I'm yes, 80, yes, I'm 80 yes. years old already. Oh yeah, yeah, yeah. <laughs> but for the sake of enjoyment, uh -huh. uh, knowledge in theology, uh -huh. and then enjoy Bible study. Yeah, I, I it, have taken uh, Daniel already. You and, know, it uh, adds, revelation. It adds life oh, for yeah. you. Okay. Next question. Next question. Uh, I'm planting abaca right now i think it's around, when it's done, it's around 20,000 uh, abaca. 20,000 oh. mm. uh right now it's just 7,000. that's finished. so the next phase will be planting of fruits for, uh, for uh, the coming uh, sandelo or whatever. so what is your opinion about it? patayuna? I'll continue? That's okay. good. Okay. That's good. Yeah. Diba? The, the, Ab the abacus will be finished in February. Uh, yes. Five, five more months. Yes. And the next phase will be fruits for our uh, brethren that will have a hard life but, when the Sunday law comes. <laughs> but you promised to the Lord that a proceed will be given to the church. For yeah, the, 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 the proceed will be will be for the church and in, God. In that region because there is no... There is no advantage in that region. And God will yeah. bless you. Yeah. So God will bless you. Yeah. So the procedure will be for the church in, yes. that, Thank in you. that area. Yeah. Thank you. Uh, okay. Thank you. Okay for that plan. Okay. Yeah. Thank God, you. Thank you. God will bless your plan. Padayon ha? Okay. Wala kita nag silinga i-stop nyo tanan. i na nyo because amonang ma finance sa buluhaton sa Dios. Gingamit ma lang kita sa Dios para sa iya buluhaton. Amo nang purpose kon nga buhi pa kita karon. So negosyo ka. Negosyo para may ihatag nga finance, i-finance sa buluhaton sa Dios. Sige. Okay. Basta uh, question. Two question man. Ah, uh, hindi ba our God is a uh, omnipotent God? He's the Alpha and the Omega. He knows from the beginning to the end. Why is it he allowed the serpent to tempt Eve and he already knew nga si Eve ma fall may gapon nga magla magdugay pa ni ang history earth dapat na kung sa aton lang yano no, paminsaron dapat dito tanging tapat na to para happy ending na tatanan no and next question is di ba our God is love our fruit of the spirit is love hope peace patience understanding Uh, why is it the example sa, sa mga Bible about conquering of, of kingdoms, killings, patsyanay, di na, na nagasulod ang God is love? Thank you. The first question was, why God allowed? Why God allowed temptation? Sa so kay Eve? Oh. When God said, Thou shalt not eat of it, the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. When God said, Thou shalt not eat, period, God did not employ a dictatorial habit and practice for his people. God allowed his people the power of selection, the power to choose. So Eve exercise her power. also Adam exercised their power. Diyos man naghatag. In short, ang Diyos naghatag o control sa tao kung himuon niya ni o kung hindi. For example, kung ginagaw sa Diyos sa baba ni iba, God cannot be understood as God of love. Kaon ka bala ba, subong? kay walay JOS nga mag-agaw sang bahaboy sa baba mo sa pa kay wala, wala gid si may mag-agaw nga Dios sa baba ba mo kay kun matuod nga ang Dios amo damo ang adventista nga naagawa na sa baba ba ya tuod man oh nga ang wala he is really a god of love so gin gin gamit gid sang ang tanan nga pasensya Astagid makilala sang tawo nga gugma man gid siya gali. Kaya kung patay niya sa satanas, how can the world, how can the universe understand that God is wise and God is love? Cannot understand. Even I myself, even you cannot understand about the love of God. Cannot. Why Jesus Christ need to die? Nga nga bakulon pa na si Paon kailan sang pagid? Why? Nga kinahalan pagid na. Because of John 3.16 for God so love the world so ang tananda nga butang nagaandar tungod sa gugma tungod sa gugma amo ah, na ano tong second question uh, oh yes oh yes balik ta sa isyu ni Adan kag ni iba kay dito naghalin ang Pinatyanay karon ano okay ginbutang sa San Jose ini So, gusto mo o hindi. Pero sila sang Diyos, sige kwa ah. gin ang Diyos ang pagkaon. Amo ni ang makaon, amo ni ang hindi. Gin-introduce ang Diyos ang kasuguan. Amo ni ang sundon mo. kay kung hindi mo pagsundon, amo ni ang matabo. Really, God is a God of wisdom. Kaginhatag niya dahil ang power of choice sa tao para ikaw ang mag-exercise, hindi kay siya. Pero anong ginpili sang tao? Gindeviate niyang iyang pangunauna sa sayop nga dala nun. Sang nagdeviate na siya, ang Diyos na ang sala. nga ang nagsuffer ang mga tao karon. You see that? Pero ang kamatuoran, sino nagpili isang sala? Ang tao. You know, I have chosen this kind of way. That is my own choosing hindi na iya sang Dios kay ginagpili ako sang sayop karon pinatyanay na yung mga tao karon oh ano ang buot silingon sina dito na naghalin sa sayop nga pagpili primero sa sa garden of eden pa amo nang resulta niya karon now ah uh, ang Dios anong iya role oo when men committed blunder the wages of sin is death That is the legal declaration, declaration of the law. Karon kay kamatayon ang bayad sang sala. Kag nakasala ang tao. Ang tao uway oh, na sing mahimo. So ginpadala si Kristo to satisfy the legal procedures of the law. Oo, ay si Kristo kay patyon gid para masatisfy ang ginapangayo sang kasuguan. Nga apatyon pa That is the wonder of love, by the way. Okay, follow up. Example, Pastor, no? Like the story of uh, David and Goliath lang. Pwede man guro mga muyo lang to si David na magkalma to si Goliath yung mga palestine Pwede. to. Pwede. tugutan gintugutan niya patsyon siya ulo si Goliath. Pwede. Pwede nga nga muyo lang siya. Why God allowed? But you know, it was a political They were in the political situation. Things to consider. Israel was a political entity. Number one. Number two. And they were under a theocratic government. That, theocrat that theocracy is not democracy. It's dictatorship. So, Kaysang sa una kung makasala ka, makapatay ka, patyon ka man. Ang sa Israel, di ba? Kung makapatay ka, patyon ka man. Kung kadton ka, kung magka, mga mag mag ka, kadton ka man. Ang ba? Mata sa mata, ang sa ipon. Di ba? mo muna gisiling. Oo. Ang muna ila government. Ang No. Oo. Oh. Ang muna, ang ila kasuguan sa mga hudiyo, nga may mga legal decrees. May mga legal decree karon si Goliath. Kadtong Philistines to no. Galapitay man lang na sila da. Philistines. Nga pugutan niya ulo si Goliath. Bikas atong mga tawo wala nagid sing tsansa nga magkilala pa sa Jos. Kag atong mga tawo nag-abot sa point of no return ang Dios na nakahibalo kag nakatungkad sa ilang balatsyagong kag panguna-una. They will not repent, by the way. They will not. And God allowed. Kaysa itong nga panahon, ang Israel is not, is not only a church. They are a political government. And so they have the army. Oo. Oh, they have the defense. Military defense. And they have to defend themselves. If they will not do that, sadto to pa, annihilated na ang tanan ng Israelites. Because ang kontra nila kapalalibot sa ila, amo ng hangtod karon Nga ang Israel, adlaw gab na lang na dipinsa nila sa mga misail halin sa Gaza, halin sa Syria, ngayon na supply man sa Russia, against sa Israel. So Israel develop and develop sophisticated arms like the, the uh, Karon ang pinaka latest nila ang laser defense hindi na missile nga daw Patriot missile Inang ayon dome sa Israel nga tanan nga missile nga pagkato sa Israel so gataon sa ibabaw bong dito sa babaw karon may bago laser beam ang laser defense daw flashlight lang pero kinilometro ang pag maigo kasunog ang eroplano nga na Israel naka develop na through the years Because panahon pa ni David, inahaway ng ubra nila. So, gamay lang ng Israel, pero inahaway lang ang ubra. Ya. Ah? Yes. Ang Diyos, gugma, di hindi karoon ang Diyos. Ang dapat ang tao, ang pangitaon, diin ang tao. Kaya may Diyos nga nag, naghatag sang layis ang gugma. diin naglayas-layas ang tao. ayo Nga, sinong pangitaon taon na ang Diyos o si Jonas Siling sang Diyos kay Honas, kadto sa Nineveh, Ang Nineveh, mo na Iraq karon Iraq. Dito banda sa side sa shoreline. Yeah. How can Jonah go to Nineveh and preach the gospel so that the Ninevites will be saved? It is because si Jonah was a member of the northern kingdom of Israel, ten tribes. Siyang prophet dito kag ang iyang mga paryente, mga ginikanan, mga hindi ko patay tanan sang mga Assyrians under kay Asher Banipal. Karon sang sunugo na sa ang Dios ang Nineveh. Si Jonah nga may dumot na nga daan sa mga Assyrians, amo man ang itsugo nga walihito hito para nga hindi sila mapatay kay sunugon ko na. Nagsakit ang buot ni Jonah kung ikaw manabi. Eh. In patay niyang imo pamilya, tapos ikaw pang sugoon to para luwason sila. Naglaya si Jonah. Wala magkato sa Ninive, nagsakay sa lansya. Pakadto dito sa Tarsis ng island. Lain ang direksyon. Karon kay pinabagyuhan sang Dios. Ang Dios man akong kisa gahimo sang leksyon para bumalik ka. Amo na akong kisa ang kita to sa lapasan. Ay ko na piang na, ah, mabalik na amat-amat kay Basi kon mapatay. Na, anay ka, sinong nadula? Ang Diyos o si Hunas? Diri mo makita, nga sang si Hunas, na, nasapuan nga siya gali ang may sala. Wala siya magsiling nga uh, kay may kay ako ang nakasala. Ang iya, uh, in his desperation niya, sige itagbong niyo lang ko Hindi tani magtagbong. Kay kung ginlabay siya sa dagat, paghalin sang lansa dito sa port of call, may manifesto ina eh. Ang mga pasayro, hasta karo may manifesto ang barko. Nga kung sinong nagsalakay ito, Bilinda, may record sa manifesto. Karong kung nadula si Huna, sinong sokton? Nga malumpat. Ang ang kapitan? So hindi ang kapitan. Nga itagbong siya. Ay namilit, gid siya. Ay gabinagyo, tinagbong. Kundi tinukob siya. So no, sa istorya nga daw, hindi mapatihan kung tani. Sino sinanga party sin ka sa isda. Buhi ka man gapon. Within 30 minutes, hindi ka na Sa sulod, sang tiyan, sang balina, kaya ang ilag gastric acid, purti ka isog. Muna nga wala sila nagkakaon. Kita ya. Ginainusap ta ang aton pagkaon. Hindi pa na matunawan. Bisan ano ka usap. Pero ang balina, ginatulon niyang bilog. Pero tunaw dayon Ang hindi lang matunaw sa tiyan plastic, silofane. Hindi matunaw. Okay, si Jonah, pinatulon sa Isda, dito ginbugas sa Nineveh. Let's revolutionize our head. Sino ang nagasunod-sunod kag na nadula? Hindi ang Diyos. Si Hunas. Sino ang kasunod-sunod? Si Hunas kasunod-sunod sa Diyos? Ang Diyos kasunod-sunod sa iya? Asta sa idalong sang dagat, asta sa tiyan sang isda, ginsunod-sunod sang Diyos si Hunas. Kaya kung hindi lang, hindi na siya si Hunas. Natunaw siya dito pa. So, masiling kita karon. Ining nagpinatya na karon. Kag ining mga disgrasya karon. Di ina ang Dios. Balis ang pamangkot. Nga adi ang tawo haw. Kay ang Dios ara man lang. karon na nakaayo nga kita ang nagakadula. Tapos pag-abot sa binasulay atong nadula amo pang purti mamasol. Amo na aton kinabuhi. But the question is legitimate. Where is God in these times of crisis? The answer is, He is there. May kantanga, He is there. Observing the affairs of men. Kung ang mga tao bala, nagasunod sa iya o kung wala. And sadly enough, nagakadalahig kita perme sang sala, sang kalibutan. Ini mga balatian. Ano ne? Where is God now? Why? Walay patawad. Pila ka Sabbath School Director ang pinatay sa COVID? Ang puta, nga mga sabat School Director nagkalapati. Ha? Ang Indonesian Sabbath School Director ang una napatay. Ang sabat School Director di sa Cavite napatay. Sino pa tong isa ang Sabbath School Director man? Now, balik sa question. Where is God, by the way? That is the question. Actually, that is a cosmic question. Di nang Diyos. Balikon ko ang sabat. Ara lang siya daw. Ara lang. Pero ang tao, ya diin. Amunang budlay sabton. Kaya ang tao, damo sa ginasuhutan. Amunakon ka isa. But the question is legitimate. tani. Diin matuod ang Diyos. So ina nga question is very personal. Ti mangkoton ta ang Dios personally. Di ka Ginoo sa panahon nga uh, ang mga kalisod nagabot sa akong kinabuhi. So kung sa mga Tagalog pa idyan eh, mo mabubulay-bulay. Ang kahangahang kapangyarihan ng Dios sa inyong buhay. Balikan mo ang mga kahapon kung paano ka sang Diyos gingiyahan tub karon? ka ron. Nakasandad ka lang masulon mo ang Diyos. Pero kasi sino na lahat? Ha? Okay? So you know that question is very interesting because that means life or death. And that question, magapadayon, tob-tob sa ganhaan sa mga langit. Pero yun ang question, hindi eh, na makasulod sa langit. kay ato na tong Diyos. So magsiling kita diin ka ginoo. Ari, siguro, may mga pangutana diri sa ibabaw sang dutang luhaan sa si idalom sang adlaw nga si Kristo na lang ang makasabat. Diin ang Diyos sang panahon nga giningkit ni Iba ang kahoy sa pagkilala sang maayaw kong malaot. Diin siya sa itong panahon nga wala niya nga daan tapihah para mabuyan. Asta karon ina nga pamangkot sa pagkabudlay nga sabton. Huo pa pagbato ni Adan. Nga wala uyate, Oyate, kung gin arrest niya abing kamot ni Adan, kay nakasala na gid man nga asawa mo, hindi kaya magsunod. Kay pagkadamo nga iba sa kalibutan nga himuon ko pa para sa imo. Wala. oh wala siya magintra. No question. Diin ang Dios na amo na siya. Ang buot si Lingon, ara eh. Pero ang tao ya, nagtalang. Okay, sige. Oh. Next. Oh, sige. You know, this is the beauty of open forum. Amo ning panahon nga mag-inistoryahan ay ang mga leaders kag ang mga members. Yes. Start. Hindi lang sandelo, eh, ano nila, impos lang tungkol sa climate change. That is may, only may, one. Oh, may nakasulat sa Laudato si. Yeah. Sinulatan ni ni Pope Paul ani ah, ni, oh, ni, ni nang the last Pope ngayon. Yeah, yeah, sige. Siya bang ikapito o ikawalo nga Hindi. Pope, nga king? Hindi. may, may pito ka hari. Oh, may das he is the seven and the eight king. Yeah, may pito kahari. Hindi ba? Oh. Ang unang ginamin mo. So, anong oh, question? Sa na? Revelation, chapter 11, verse, uh, chapter 17, verse 11 and he was the seventh and the eighth king. Hindi ba uh, si, John, uh, si Pope Francis is the eighth king? And he was the seventh because he changed uh, uh ang isang kanya na retard. Saan na itchins nila kung mapatay siya, pero wala siya i-change Because si uh, sinuha niya isang ang, ang, ginbusla ni Francis. Fra si Francis. Sinuha niya isa to. Benedict. Si Benedict. Then, So he was the seventh king. So he was, and uh, Pope Francis was since him, the seventh, and he was the king. Siya ba talagang the king? Thank you. The question is very interesting. Yeah. Okay. And also second, because he was the one that is now promoting this climate change agenda. This uh, Sunday is family, family day. According to Laudato Si, in the last chapter, uh, Laudato Si. Yeah. We have a copy of that in the library about the Laudato Si. Ibalik to clarify the question. You know the question is very important for the Adventist people. Damo mga Adventist nga nagtuo sina nga ikapito nga hari, ang Pope si Francis. Ang nagakinantakan ta gid sina amo ang mga fundamentalist na Protestants. Sina nga, dak, sina nga teaching. Sino nagsiling sa ilang nga ikapito nga hari si Pope Francis? pila ka pope nang nag-agi? Pila kagatos ng mga pope? I have a list eh, sa libro, sa mga popes. Nga, paano nila nahibalaan nga ikapito? So good kay sino? Nga ikapito siya. Ang Biblia naghambal about the seven kings. Five were fallen, now is, and the one is coming. Okay. Okay. Daan lang taan ya? Sa Seven Kings. Seven Kings, five were fallen. One is now. And the other one is still coming. Sin o nagsulat sina? Si John the Beloved. San o niya ginsulat? Sang first century. 95 AD, 95 AD 96, 97, 98, Dira. 95, 95? Mm, sige. Okay. Diyan siya nagsulat. Sa islando Patmos. That was first century niya gin sulat. Okay. Okay, yes. 95 AD in the first century. In short, John the Revelator lived during the time of the pagan Roman Empire. Areyo, my pito ka empires. Egyptian, Assyrian, Babylonian, Medo-Persian Empire, Macedonian Empire, Pagan Roman Christian Rome. John the beloved lived during the time of the sixth king, the Roman Pagan Empire. Ingonya, hambalnya, five were fallen. In short, atong lima ka empires wala nasang pagsulat niya. Kaya ara si sa ika nga empire ang pagan Roman Empire ika six king. Now siya five were fallen. Now is the now is is the six empire, the pagan Roman Empire, and the other king, the seventh is coming. Meaning to say, the Christian Roman Empire is coming. Pag niya, he was in the period of the pagan Roman Empire, the six king. But the five empires, naglipas na. Ang ikasik sa panahon niya, one is and the other is coming. That is the leopard beast. Sa panahon niya, ang great red dragon, pagan Rome. Ang coming, ang leopard beast, ang Christian Rome. Mag-ingon, mag-hambal nga. He is the, he is the eighth and yet of the seventh. Amo niyo. Uh, he was and is not and yet is the beast was and is not and yet is he is the eighth and yet of the seventh very interesting kain nakin mention ta na to siya anay ang manog hingabot sa sulod sang 1260 years of dark ages pero hindi na karon amo ng Pope, Pope hindi na siya karon pero amo naman siyang magaabot sa palaaboton sin uni Gindugangan ni John the Revelator ang identification para ma-identify. Ikawalo siya, pero ikapito, makatiling hala. Wonderful prophecy. Nga ikawalo, pero ikapito. Ha? Tungod, may seven kings gani, ang ikapito, amotong pa Christian Rome, ang Papal Rome. Ang ikapito. Nga ang ikawalo, kay may napulo kasungay ang hayop, napungal ang tatlo, pito ang nabili, nagulhot ang gamay, let alone ikawalo. So siya ang ikapito nga ulo, kag ikawalo nga sungay. He is the eighth ha, and yet of the seventh. That, that eighth horn belongs to the seventh head. Na, muna siya. Amo na nga nagsili ang Biblia, nga may pito kahari, kag may ikawalo, pero ikapito. Hindi na isang day Pope Francis, kag mga Benedict, hindi si Pope John Paul II, hindi na, that is not the interpretation, the formal and official interpretation of the Adventist Church. Pito na yung ka-imperyo, nga sa panahon ni Juan Revelador, konsulito tapa, pa, pagan Rome, ikaanom. Nga lima, wala na, ang isa subong, ang isa manugabot, karon na kayo. Nga ang isang, ang, ang, ang Roman ang Christian Roman no, nung abot, papasi, ikawalo siya, pero iya isang pito, ikawalo siya nga sungay, kinapungal ang tatlo, ikawalo ang gamay, the little horn, little horn, pero iya ikapito siya, nga ulo. He is belongs to the seventh head, and yet to the eighth horn. Thank you. Next, I'll follow up. Again, this is the beauty of open forum. Wherein everyone can air out. 1929 in Mussolini treaty. Yes. When you start from the counting of the first pope up to now is the eighth king, yeah. the eighth pope. So what does it so mean? Since 1929? If there are so many popes, more than hundreds. Ah, uh, okay. From the time of 300 AD. Mm. But if you count from 1929 up and the wounded was held. If you count the first king up to the last of the of this generation, we are now in the eighth king. So the eighth king was, uh, if we count, I I counted by that is a uh, Pope Francis. Yes. Because he was the seventh, he practiced the seventh of uh, Pope Benedict, and he was the eighth king. He will go to predation. He will yeah. he will uh, impose the law with the with the first with the second base coming from the from the earth which is uh, United States. Yeah. So, you know, United States can impose many laws. Even uh, marine pollution, air pollution, solas, uh, MLC, yeah. lahat ng law, sunod lahat, kahit ang, Ameri ang Russia at China, hindi sila makapalag. But if the Sunday law will perform, they cannot make war against America. Okay. So, who is this king? Actually, So, oh. so that we are advantaged we will we will not be we will not be uh, torn away from the truths. Okay, okay. Because if we come from 1929 till to the present, we are now in the eight popes. Kag sino ang nagsiling ang masugod kita sa 1929? Sino ang nagsiling ang masugod kita sa 1929? Para para i-justify nga ikaw walo nga pope ang... Because uh, as I read, the, it was the hill, the wound was wounded because Uh, Pius the sex was conquered by General Becher. Oh, yes, yes, yes. Okay, then it was then that uh, Mussolini gave the government of Rome, which is not part of Italy, that is the government without the without the president, but there is the head. They don't pay taxes. They don't have any what we call political power, but it's religious power. Yeah. So this it King will go to predation. What kind of predation he will go? Thank you. Again, I will go back to the question. In order to just, that argument will justify that the eighth king is uh, Pope uh, Francis. In order to justify that he is the eighth pope, the eighth king, maisip ka pabalik, balik. Di din nag, nag, nagbalik to sa AS, nagbalik dito sa 1929. When Benito Mussolini, The, the, dictator of Italy, naghatag sang freedom o nag sang papal power, papal political and religious power, nag-recognize, nag From then on, kung dito ka mag-start, ikapito nga hari si Pope Francis. Ikawalo. This, uh, the, the Bible is not talking about the Pope. The Bible is talking about the kings. Kung magsiling kita nga mga Pope Kings, man, yes sa ilang Vatican City, sila ang hari, sila ang pare, siya ang Pope. Kung sa Vatican City lang, okay, he is the, he is both the president or the king and the priest, the high priest. But in the global uh, setting, hindi siya president, hindi siya king. he is a religious leader by this time he is not a political uh, king he is not that's why i told you in order to, to to satisfy the cravings of explanation of this prophecy we are not talking of the popes in the book of revelation they're talking of the kings that means kings and kingdoms or empires these seven these seven kings are not seven popes. Klaro na ni kaayo nga pito iniya ka empire. Pito ini hindi kay pito ka papa. Pito ka empire. Ang lima wala na pagsulat ni John Aris sa ikaanom kag maabot pa ang ika ikapito nga papal Rome. Ay may sugpon eh. He is the eighth and jet of the seventh, Kay may napulo man kasungay. Suliton ko pagamay, napungal ang tatlo, nagulot ang isa, di walo. To identify who is he, who is this seventh head, i-identify ang napulo kasungay, nga napungal ang tatlo. Sino ning gamay nga sungay nga ikawalo? Amo na siyang si. Okay. Amo na na bala. Ang question kay na, balikan ta to. Amo na bala si Pope uh, Francis? Amo na na siya ba? ang ikawalo, pero iasas e, e, ang ikapito, that is not the theological understanding of the Adventist theological society. Bisan, may evangelist ang una di sa Iloilo nga nagkataw, nag-istorya nag kami, may inclination siya dira. May inclination siya dira. Yung nga pagpati, sang dito na siya sa Manila, tinawagan ko naman siya, Kumusta tong pagpati mo sang una? Parte pito kahari. Nga sa subong si Pope Francis ang walo? Pero nabilong si si kapito. Hindi na siya magsabat. Kaya naapiki na siya. Kaya ginabinalik-balik ko siya katawag parte sina bat kung balikan tang Biblia, wala na nag-aisgot wala na nag gali da? Sang mga Pope, kundi mga kings and kingdoms, wala na yung si kung sin whoever of them will be to proclaim the national Sunday law, we do not know. Kung may po pa nga masunod kay Francis, why ta kay Balo? Kung siya, di siya. Karun kung hindi siya, di ang another, ang sunod siya, iya, ang declare Pero, I would like to re this. Kalimtin nyo na iya. Ginastudyahan. We are trying to study this because we are Seventh-day Adventists. At least we know about the program of prophecy. Pero kung ato na sa aton nga isip, kag amun ng atong pinanumdumon, magadulong kita sa fanatical kag extreme nga interpretation. And I discourage that personally because no need to be victimized by some interpretations sa mga kanto halin. Balik sa Biblia. Kaya ang Biblia, amo man ganyan nag-explicar -e eh. Pati yung mga kanding, di kag mga ram. Gin-explicar sa Biblia nga amo na ang Persia, amo ang Macedonia. <laughs> ang Biblia man mismo, karon kay mga kingdoms nire, Re. Ano ning pito ka kingdoms? Kaya ara sa ulo na isang dragon, kag sa leopard beast, pito ka ulo. Ano na? Pito na ka pope? Hindi pito na ka-empires. Kung may ikawalo man da, na, kung may ikawalo, did, ang usungay so ikawalo, yes. Pero pag kings ang paghahambalan, that is not, that is not the interpretation. Okay, so thank you. Actually, the question is good for the sake of learning. And we respect every question. Siguro, bro, ikaw, GCCT, ka nang namangkot sa akon, mo hasta sa Amerika, nag-open forum kami sa Glendale. Nag-question na sang black man. Pero that question, you know, is very interesting. At least, Pastor, uh, no, I, I want to be clarified. Yes, yes. Because uh, sometimes if we can go with other denomination or other uh, churches you can, who, who are not Adventists, mm. we can explain properly. Yes, Yes. So how can we, we can, how can we explain properly if we don't know about prophecy? Yes, because we know that the Adventists are uh, learning about prophecy, history, and Bible prophecy. Yeah, because if we talk about the kingdoms, all the kings of the earth worship Pope. Oh yes, they, are, they bow down. They that means. Before uh, the King of England, he go by foot going to Vatican just to ask forgiveness from the Pope. From the he, Pope. He was walking by by his bare foot. That's right. So that's why he is more than the King. Yeah. You see? That's no. why they ask me about that. So how can I explain if I don't know the yeah. the prophecy of the Bible. Yes. Especially okay. that we go by missionary work. People who are encountering people we are who we are encountering. So we can answer them directly from the Bible. Yes. Direct from the Bible. Yeah. So uh, they will ask also me, so who is the best? Who, who, who is the number of the best? Who is the name of, of the best? So we know that 666 is equivalent to, to the vic vicarious Pelide. So the vicarious Pelide is, is also the Pope. They call it as king because they worship also Pope as and they bow down. So that's why we are now complicated. That's why I want to be clear, clear, clear up. So uh, if that will be the case, I don't know who is also the king. because the seven was the seven horns and coming out the eight so the seven horns is the countries in the europe france uh, germany great britain they are all the seven kingdoms according to the prophecy because the 10 king, the three kingdoms they are 10 10 horns three is the already obsolete and the seven remain so it will be so, continued yeah But because of the Bible prophecy that the uh, Sandy Law will came from America because he can nobody can make war with him even China. Until now, there is a prophecy. So we know that this even uh, America can see. Uh, if prepare ang imong account, you cannot withdraw because especially now uh, digital. If they say that you are not keeping Sandy Law, all your money will be cut out. Better you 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 Withdraw your money and uh, support the ministry. Yes, that's good. Now we know <laughs> that the, uh, the interpretation of the seven kings are not popes. They are not popes. Although some of the global leaders, political leaders, almost worship him. But he is not, he is not a king in other countries. He, is, he has all the right to become king in his own right in his own country. In Vatican, that seven acre Vatican land in the Vatican. That is his territory. That is he is the king in that seven acre land. But not he, he's not the king in America. He's not even a king in the Philippines. And uh, so the seven kings there, if I will uh, reiterate, are kingdoms and empires. Seven empires, not seven popes. Thank you. Ah uh, palapit na ang uh, sunod so sunod. So Sige ma'am. And this is the purpose of our open forum to clarify many things. Okay, good afternoon yeah. to all, pastor. I have a question. Uh, uh there is a three persons of Trinity we believe. Uh sometimes we are confusing uh the other religion. They believe only one god. The Adventists yes. believe that we have our God, God the Father, God the Son, and the Holy, and the Holy Spirit. Please explain further the three persons about Trinity. Thank you very much. That is actually being debated upon. Not only now. Since years ago. And many Adventists now left the church because of that issue. Kaya gin-entertain nila. Ang simple, gin-pinabudlay nila. asta na himo nga problema. Oo. Now, ang Biblia may guidance sa Matthew 28, 19, and 20 about the formula of baptism. Dira mabasa nga may tatlo nga nag exist sa isa kapag ka Diyos, ginatawag Godhead. Ang Godhead, pagka Diyos. Karon na mention mo ma'am. Nga God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Sila nila kundi tatlo. Kay gin plus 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 nila. God the Father plus, God the Son plus, God the Holy Spirit. Kundi three. Eh kung gin multiply nila na. God the Father times, God the Son times, God the Holy Spirit. Kundi equals one. One times one times one equals to Ang sayop da ang ilang mathematical computation. Nga ang gin plus nila na gin additional nila, wala na gin additional, ginamultiply. Okay, okay. Balik ta dito sa Matthew 28, 19, and 20. Ang formula pag baptize sa imo, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Klaro na na nga ang tatlo nga at tatlo. ni isa lang. In the name of the Son. O, amula na. Kung wanes ka, nga anak. Ang iban, wanes nga amay eh. Ang saksi ni Yuba, ang Iglesia ni Kristo, mga wanes na sila nga amay. May arap pag mga protestant nga wanes nga anak. Ang anak, amon amay, isyaman ang Holy Spirit, arap na tanan sa iya. Ang Adventist na gapate, sang Trinitarian formula, sang Godhead. Okay. Now, sa sang amay, anak, kag espiritu. Amen. Amo na ang gintudlo nga pattern sa pagpakilala sa aton nga bago kita tugmawan, magtuo kita sinang tatlo. Kung wala nakita kita nagtuo sinang tatlo, atong pag-bautismo -ta ano sa imo, sayang lang to. Kaya ginbautismuhan ka sa tatlo ngayon na. Alright, Another. kay ang ilang nga daan nga nga isip anti trinitarian kun aton balikan ang kay Mrs. White nga writing sa panahon niya may problema gid man sa to because kasi James White si Joseph Bates ang iban nga mga pioneers were members of the Christian Connection Church. Hindi, connection nga, connect, ha? Connection ang Christian Connection Church, one is ato. So, si, J si James White, si Joseph Bates, and others, ng mga pioneers, mga miyembro sa Christian Connection, yung mga one is. Uriah. Si Uriah Smith. Amo to nga, hindi sila magtuo sa Trinity. Natabu ina during the forming years of the Seventh-day Adventist Church, those maiden years, nga natabu ang forming sa mga doktrina. Hindi kiginhatag sa Diyos, isa kaadlaw baksak tanan ng kamaturan. Wala. Gintugutan sila nga maghimo sa sarisari nga mga Bible conferences. At law gabi na nga study nila hasta na form ang tithes and offerings, ang tithe, ego na maporma, ulihin na eh. 1905 na yata. Hindi 1800s. Kundi 1900s na. So ang iban nga mga doktrina, gin-form ina through the years hasta na-establish nga nahimo subong nga fundamental beliefs. Now, kung mabalik kita sa ginsuguran, hindi sila Trinitarian. Mga wade sila. But later on, as the years go by, sa pag-formulate sa mga doktrina, na-adapt ang Trinitarian. Si Mrs. White nagsulat na dayon nga may tatlo nga elemento sa langit sa pagka-Diyos. Ang Father, ang Son, kag ang Holy Spirit. Now, ara man na sa Biblia. O galing, kay ang ila ginabalik-balik da nga nagtudlo si San Pablo nga magpangamuyo sa bautismo sa anak sa ngalan sang anak lamang amo na ila gamin nabalik-balik da kabalo mo kun nga ah? kay hindi gani sila magtuo sa anak amo nang tudlo sila sa anak sa amay gatuo na sila karon gintudlo sila sa anak kay Kristo nga magbautismo sa ngalan sang anak wala na gani holy spirit pero may formula, may formula kita sang tatlo nga hindi na kay tatlo ka dios kung mamangkot sila sa inyo nga ang amay bala dios the answer is yes bantay eh kung mamangkot siya ole ang anak bala dios hindi ka na magsabat kay once ka sumabat ka nga o oh, duha pa lang ka dios primero sang isa pa lang wala pa Pagpamangkot ika ikaduha, pag sabat mo nga yes niya o duha pa lang ka Dios. Mamangkot naman na siya. Ang espiritu bala Dios pag sila mo nga oo. Ya kita mo tatlo ang inyo Dios. Amo na nga bantay eh. Kung may mamangkot sing pareho sa nga klase ka pamangkot, hindi ka gid magpauto. Kay pakuyan kanila. Pagpamangkot ya ikaduha, nga ang, ang anak bala Dios, sila mo wala ka kay baluhaw. Ibalik mo sa ang pamangkot. Kasi mo kung wala ka kahibalo, prangka ka, kaya ako matudlo sa imo. Kaya ang, ang himuun niya sa isipan ka niya sa isa, duha, tatlo. Kita mo siya, duha, tatlo inyo Diyos? O kundi, napirde ka pa. Sila mo amon niyo, eh, ang ginatawag na pagka-Diyos, Godhead, amon na amon pagpate. Hmm. Ang amay may pagka-Diyos. Ang anak may pagka-Diyos ang Espiritu may pagka-Diyos. Ina sila, isa ka-Diyos, kay kada isa sa ila may pagka-Diyos sa ngalan sang isa ka-Diyos. Amo na ila, title, isa ka-Diyos. So ina sila nga tatlo, ang ama nga Diyos, ining anak niya, kag ang Espiritu Santo, may pagka-Diyos ni sila nga tatlo. Ang title nila, isa, Diyos. So sila nga tatlo, may pagka-Diyos. That, that is the logical sense of answering that question. Kaya kung pasugtan mo sila, ikaw ang tamaan. Nga ang kamatuuran gid man, may pagkadyos ining tatlo. Yung inin mulo sa ila, sino ang pang may pagkadyos na iban? Kaya wala naman. Okay? sa so, tapos na ter, dalang dalang. Okay na? If you have follow-up, karun lang. O sige. Oh, yes. Oo, oh, gani. Pero ang tatlo ini, may tatlo. tatlo ngayon, may responsibility. Sino nagpalansang sa cross? Ang balaang Espiritu? Hindi, mahan. Kay Kristo na trabaho. Kita mo? Si Kristo yung nagpalansang, hindi ang balaang Espiritu. Ang si Kristo, ang balaang Espiritu, comforter, pag-abot niya na, tapos na si Kristo nagkayab na sa laging. Amo nang ilang mga role? Hindi na na, pag eh, isang ilang purpose, pero iba-iba ang target process ang pagtrabaho. Iba-iba na siya. Ang muna ginatawag, mystery of godliness. Kay tong karong gid nila, kay si Kristo, tao gid kay hindi gid Diyos. Di Oh. Sino nagsiling nga hindi tao? Tao si Kristo, sa iya pagkatawo. Pero Diyos siya, sa iya pagkadyos. Pili. Anong gina mo na? Ang iya pagkatawo? The answer is yes. Pero kung magsiling ka na nga hindi na Diyos, The answer is no. Kay may pagka-Diyos si Kristo, mabasa eh. Mabasa nga si Kristo, may pagka-Diyos. Kag may pagkatawo, so duhang niya personality. Ilan sang mong Diyos sa cross ka hindi? nila kung Diyos si Kristo nga napatay. Oo gani, ang napatay ang iya to pagkatawo, hindi ang iya diyos Siling nila, si Kristo sang bata, pagin po sa lampin, Huugahan ni ang ginputo sa lampin ang iatong pagkatawo, hindi ang iya pagka Diyos. Kaya ang ila conclusion kita mo, ang Diyos niyo ginaputo sa lampin, kita mo na. Pag magpasugot ka, ni mo huo ang iya to pagkatawo ang ginputo sa lampin hindi ang iya pagka Dios hindi pagpahilabting pagka Dios niya kon ang ginaistorya na, lampin pagkapatay ginbakol ang pagkatawo ya to tanan hindi ang iya pagka Dios isipirate mo pagka Dios niya agud to nga ang mamuroblema oh next Question? Ah, sige. Pastor, may lunggo lang ko pwede. Yes. <laughs> Para klaro. Uh, Revelation 17 and Revelation 12, may, may sapat dira. Ang Revelation 12, uh, ginahambal diri, may pulo siya ka sungay, may pito ka ulo, kag may seven crowns sa iyang uh, sungay. Verse ano? Uh, verse 3. Verse 3. Opo. And there appeared another wonder in heaven. This is the this is the great red dragon. Opo. May pito ka ulo kag may napulok sungay. Opo. Sige. Okay. Oh, siya man ni ang uh, naglagasto sa babae na nagpa-wilderness. Okay. Okay. Ang chapter 17, kay may mga kay may mga hangkilan man kuno ng mga Adventist nga dugay na nagahambal man sini may, ano? may interpretation sila sa chapter 17 sa Revelation uh verse uh, verse 3 verse 3 Up. So he carried me away in the spirit into the wilderness and I saw a woman sit upon a scarlet colored beast full of names of blasphemy. Anong, anong pangutanan? May pito niyo, ka ulo, kag may pulo ka sungay, kag uh, scarlet, kag red, siling ko pariyos, malang na. Red dragon, scarlet colored beast. Yes. Galin siling nyo ho, sa chapter 17, may gapungko ng mga babae. Dito sa chapter 12, hmm? wala pa wala sa pa? may nagapungko hmm. ng mga babae. Hmm. Sino ining sa 12, na Red beast, uh, red dragon, kag ining scarlet colored beast diri sa my. Very Revelation good question. 17. Dito sa 12, sang great red dragon, wala paginsakyan sang harlot. Pag abot diri sa uh, Revelation 17, Nahimo nagchange ang hitsura, ang appearance nahimo nga, nga leopard beast kag ang scenario nagchange ginsakyan sa sang harlot nga babaye Okay, sige na. Anong question? Ginakonek yeah, pastor ang chapter uh, 17 tubla kay na sa question ni brother nga may pito kahare oh. <laughs> ang lima na puka na tapos sila niyang isa wala pa kabaton sa iyang eh may lain la ang interpretation sin o ining ikaw lodo the same pero lain naman nga sinario niya yeah, pastor sige. lain lain ang ilang pagplastar Uh, may ginahambal sila, pero hindi ko lang paghambal. May ginatudlo sila nga ikawalo, nga hindi man sila gani sigurado. Tatlo actually ang ginatudlo nila nga ikawalo kahari, nga wala panakabaton sa iyang iyang iya trono subong. Okay, sige. Oo. Balik tatuan na eh kayo na sa question. Sige, Pastor. Nga ang wala ginsakyan ang una, ang greater dragon kag ego siya ginsakyan sang babaye, which means the uh, conglomeration of false churches, ang harlot woman. Uh, wala siya ginsakyan ang una, ang ikaduang ginsakyan. It is because, number one, ang great red dragon was during the time of the, the pagan Roman Empire. Sa pagan Roman Empire, wala pa power ang Catholic organization. Wala pa. It was during the time of Pagano ang Diyos sa Tunila, sanday mga Venus, sanday mga Aphrodite, amun ang ilang mga Dios Dios sa itong panahon. So, wala pa sa power ang papasi. Pero sa second scenario,